sa bungan. Kaya kabuhagam yun eh. Sabi ko nga kayo, dito, bigay na lang tayo ng gata, bake ko na. Sobrang, Yung malita? sobrang Hindi, lagkit. yung malaki. Sobrang lagkit eh, kunti lang isabaw. Yan ang gusto ni Inday. Lagi na hinimig bahaw. Hindi nila gusto. Kumakain ng bigas ng... Diba? Iba na Matigas. iba. Hindi na ako nakakain. Oo nga, sarap naman dito. Tapos, ang dami na lagkit. Hindi ka naman makahingi, walang kargahan. Walang ano, walang bus. Nakahingi ka malagang dito sa isang sako. Ito na sa ano. Tagal para mas sa inyo yung maubos. Ano ba ito? Makaiba ang lasa kasi, no? Sarap ang lasa. Binigyan nga din namin si Ate Lola ng ano po. Ano, ang tuwa kasi iba yung lasa. Masarap. Sarap ang lasa. Ay, lunak! Sabi ko, isali siguro daw mag-picture para nakita ni Nonoy. Mamaya, magkano na yan? Oo, kasi yung sagot sa mat niya. Dito ta. Kahapon pa tawag sa akin, naubusan na ako ng ano eh. Kayo YouTube ko eh. Gusto makiusap eh. Sabi ko, gusto mo ba mag-aral? Kung gusto mo magtrabaho ka, magbata ka magtrabaho, mag-aral. O sige. Mag-aral pala eh. Bakit di mo Wala mag-aral? natin. Ah! Okay. Pinareport ko to. Doon na ha! Kasi daw yung opinasa ko. Kasi yung sando nito, Ano pa niya yan? Grade 2 pa ba? ayaw pa ilalim sa uniform. Oo. Kasi pa rin. Wala na yung pinanood mo, pinanimigay mo eh. Eh, nandiyan pa oh. Sa taon? Sino? Yan, parehas ang ba? Dito pa siya niyan. Ay, binakta na. Iba na yung boses ko eh. Sabi ko kayo daw sobrang tahimik pala dito. Di ba? Pag walang magsasalita ng isa. Hindi mo tadibis. Hindi lang ang pinakamaingay dito na nandito yun eh. Paisaway sa mga anak ko. Kulit ka dito mali. Kasi dito ay mag-grade siya saway sa akin pag ingit ko lang. Di ka naman maingay na. Hindi ko sa grade nandala ko sa mga lang. Mas maingay pa nga si Kuya. Ang laki ng boses eh. Galit din yung isang gabi nga eh. Nandala ko kasi gusto ko gamitin yung cellphone. Nandala ko. Mas, Bumangon. mas masunit pa nga daw si Kuya. Sabi ni Dodo. Dodo nga naman. Dodo. Oo. Tatlo na nanonood sila. Tatlo na nanonood sila. Mga kaibigan mo. Hindi, parehas ako dito. Para ko mga Ay, weekday, hindi mama pa. Ganyan talaga tao. Mararami yung gusto nila. Okay. Sinuli. Sinuli mo lang, sir. Ay, na-brander. Ha? Sinuli di Castro. Wala isa sa Doon sa senador. sinuli. Ay, kasi sa kandidasi. Sirati pinaan. Oo. Iwan na ako na sirati sa ako. Pang alas ko sa akin. Wala na, maalam na yun. Totoo Sa na. takbo ng ani, senador. Totoo ka lang. Ano yan daw? Sige na. Ano naman itong ano eh. Gwapo niya si Lupe. Totoo naman eh. Hindi. Kaya nga lang,
Lalo naman si Runoy. Ayaw ni nanay paturukan kasi ang payat daw. Sabi ko, baka kailangan sa eskwelahan na yan. Kasi sabi ko may nagsorbe na nga dito, di ba? Sa araw. Baka kung may magsorbe na doon. Kasi na yun na ano. Pick up ko muna yung pag ano, halimbawa talagang kailangan mo ito bakuna. Sila may wala namang sakit, payapot lang din. Kasi ano eh, Sa pangkal. oo, payat. Matangkay. Lagpasan na nga kami daw, sabi nila, lagpas na sa kanya. Isa lang naman height namin, ito ako. Lakad na nga. Isa lang yung height namin. Wala naman din ako. Kasi nga ulan naman na siya eh. Sa tangkat ba nun, kay kuya talaga, yung lakas ng loob. Si Jenny magpalinis? Ikaw din eh, gusto mo palinis? Palinis ka na. Oo naman siya, malinis na. May palinis eh. Ano magpalinis ka? Nahiya si ate. Yan, nakakahiya. Saan to? Ganito lang yan eh. Kala mo strict ka eh. Kasi hindi umiinit yan. Hindi yan masungit eh. Ayan, doon ako lagi katawan ko na ano dyan. Bumili Ayaw, kasi kami nanay, ng tinapay dyan eh. Kasi nagugutom ko. Yan, bago lang. Baka naman ang araw yata. O, anong araw na tayo nakalimutan? Oo, bumili kami ng tapisa. Saan mo ba yan? Oo. Doon kami sa taas. Wala namang bago. Bumaba kami. Ikaw may bumibili din, di ba sarap? Sa Sa taas. baba ka bumibili? Kaya Sa- mainit pa lang. Yung Oo. Bisaya, te. Oo. Oo, nga, masarap. Mga ano yun sila yung taga Cebu? Oo. Ako na nila. Ito yung may